Hello guys! Good morning! Ngayon, mag-unbox ako ng binili kong gimbal. At last meron na ako magagamit sa video-video. Ngayon, bubuksan natin siya. Ano ba pagbukas? Tanga-tanga lang. First time. Diba? Tanga talaga. Sirain. May plastic. Dito ba pagbukas nito? Mga quick. Wala. Saka talaga, no? Hindi mo maalam kung paano. Tulo ko yata ako nila eh. Diba? Sirain lang. Oo, ito na. Yun. Again. Ayan na siya. Ala! Kagad nang nabaksa. Ano ba yan? Ayan na siya. Ngayon, gagawin ko, create magnetic moments. Magnetic moments na sabi niya. Ito, ang sinasabing magnetic moment. Gagawin dito ay pala ang ano kanya. Ano naman to? Ang dami. Oh, ito pala yun. Lalagyan. Ang ganda. Pero nilalagyan ng pera. Oh. Diba? Tapos, ito yung magnet na ilalagay sa telepono. Tanga na naman. Ay, nako. Puti. Ayan, ito leaflet. At tingnan natin kung paano siya ididikit sa telepono. Ito siya, oh. Tsaka ito. Natin
kung paano ito yung ilalagay sa telepono, sa likod ng telepono. Look, ito. Hoy, ano yun? Ba't gumaganon? Hoy, ilaw. Tapos, gagawin, nailaw siya. Tataas siya. Oh, ang galing! Ganito pala siya. Tapos, ala, bakit ganun? Gumagano siya. Oh. Guys, hindi pa marunong si Kote kung paano pag baril-baril yata ito eh. Lalagay itong magnet, tapos bubuksan. Clockwise. Yun. Ito pala yun. Ganito pala yun. Oh, okay. Ganda. Lalagyan natin ito sa telepono. At ito, ang hit para dito, pwede mo na siyang gamitin. Kahit nakapo ka. Meron ka ng stand, meron ka pang camera. Di ba? Ang ganda-ganda. Oh, social na ako. Di ba? Oh, meron na ako dito. Kaya lang, yung battery ang mahina. Guys, tignan mo. Meron na si Kote ng gimbal. Tapos, ang gagawin ko naman dito sa telepono, kakabit ko. Ganyan. Dito, lalagay yung magnet. May magagamit na ako sa Sunday. Mga ka-quiz, team angas, team pogi. Diba? Kakalabanin na natin ang team agnas. Diba? Yan na siya. Hindi, gimbal. Yung gagamitin pag video-video. Ito, pag video para may stand din. Alak, magnet. Hey, nagulat ako. Ayun. Lalagay dito. Kamuna, tapos. Yan. Ganyan pala siya.
Yun. Tapos, di ba? Ganda. Yan. Kaya nga. Kung titingnan ko lang para kang scientist na Hindi. Yung gaya na, ito, para anywhere you can video. Di ba? Ganda-ganda. Kaya, ay, umiikot siya. umiikot siya. Ano siya, di remote. Oh, ganyan. Kaya lang hindi pa ako marunong mag-operate. Titingin ko pa sa leaflet. Mura lang. Mura lang. So, saan gagawin dito? Ilalagay sa telepono para dumikit yung telepono. Doon ilalagay. Diba? Ang ganda-ganda. First time ako nagkaroon nito. Twice. Luck. Yan na. Ayun na si Gimbal. Gagamit ko na to. Makikita nyo sa next video. May gagamitin na ako. Na hindi na ako mahihirapan. Mega more to Team Angas and Team Pogi. Team Beauties, Wonders, Team Wonders. Tribe Tukoy, the DJL Vlog. Ay, mga bat. Alae. MLE. Mayroon na akong gimbal. Happy na si Kote. May magagamit na ako. Diba mga guys? O, diba? Talagang pinag-ipunan ko to para makabili nito. Sinahirapan ako sa telepono. At least ngayon, press lang ako ng press. Sa susunod na vlog ko, sa susunod na video ko, hindi na puro dagat. Doon naman tayo sa mga tao. Diba? Pupunta na ako kung saan at magbablog. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Pag hindi pa kayo nag-subscribe, dito lang si Kote. Okay? Ingat kayo. Always be safe. Thank you guys. Bye. Bye guys.